Hello mga langga! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po magluto ng isdang paksiw. Unahin natin yung talong. Slice po natin. Ang talong po ito ay binili ko sa halagang 50 pesos isang kilo po. So, 3 piraso lang po ang aking gagamitin para sa isang lutuin. Ito po ang paksiw na isda. Ito na po ang finished product. At sunod natin yung sibuyas. Slice lang po natin ng regular size. Pesos. Ito naman po yung luya na nakuha ko lang dito sa garden sa likod ng bahay. 'Di ba? Simple lang at sa makmura ka talaga kapag may tanim ka sa inyong bahay. 'Di ba? Ang mahal-mahal ng mga sangkap ngayon, so kailangan magtanim muna tayo kahit sapat lang natin. Ang isdang ito ay binili ko lang sa halagang 40 pesos. 1/4 kilo lang po ito. So, maglagay na tayo ng sibuyas. Sunod naman po yung luya. Ito na po ang talong, all-time talong. Ang benefits po ng eggplant sa ating katawan ay very rich in nutrients, high in antioxidants, reduce of risk of heart disease, promote blood sugar control, weight loss, and cancer fighting benefits. Yan po ang mga benefits para sa ating katawan. At naglagay na din pala ako ng asin, depende sa inyo, timpla po, sa sabor nyo po. At naglagay na din ako ng seasoning granules. At naglagay na din ako ng soy sauce. Pandagdag sa lasa po ng ating isda. At last yung vinegar, white vinegar ang ginamit ko po. Nilagyan ko pala ng half glass of water. Ito na po, isa lang na natin sa stove. Simpleng ulam lang po ito, pero masarap. Wow. Lutong bahay po. Maapaw sa Nakamura sarap. ako ngayon dahil sa tansyar ko po ang aking nagamit na mga sangkap ay mura lang, 60 pesos lang. At naglagay na din ako ng cooking oil, pampadagdag sa sabor. Ito na po ang aking paksiw na isda. Maraming salamat po sa panunood. Ako po si Lotong Ilongga.